guys, have a nice day. Welcome back to my channel. My name is Melody and you are watching Mama Mel's Vlog. Good evening guys. May nagagawa tayo ng burger. Homemade. So, 500 grams of minced chicken. Salt, yan, lagyan natin soy sauce, isang malaking white onion guys. Ginadgad ko siya, then igigisa ko muna siya para luto. At saka 3 butil ng bawang. Yan. Ginigisa ko siya. Then saka natin siya ihalo dito sa minced chicken. Then saka natin halo-halo. So i-mix well lang natin guys. Maglalagay tayo guys ng konting oil. Then hayaan lang natin siya ng 15 to 30 minutes guys. So ready natin ang wok para sa pagpiprituhan natin ng patty. So lagyan lang natin ng konting mantika. Konti lang ang gagamitin natin pag non-sticky guys. Yung kawalan gagamitin natin. Then magpo-form tayo ng burger dito sa patty. I-form natin. Saka natin ilagay dito sa ating cover. Ayan guys, babalik ka rin natin. Ayan. Look. Hanggang sa lalay ko lang ng ayan. Light brown. Ang ingay nitong aking mga kasama dito. Chicken. So, binaliktad natin ulit guys. Hanggang sa makita natin mag-golden brown na yung chicken. Ayan. Guys, so ready na. So, ito na i-prepare natin itong tinapay. Oh guys, ate nagkakalat.
guys, mayonnaise, ketchup, tapos yung burger, cheese, then cover lettuce. Ayan. Then ito guys, yung kamatis din, ketchup. Hindi ko na i-video, mamadali kasi dinner na. Ng cheese, then i-cover natin. So, gagawin ko guys, i-reheat ko dun sa oven. Wala kasi yung pagawaan ng burger talaga guys. So, ilagay ko dyan para ma-melt lang yung cheese. So, ayan guys, nakikita nyo, na-melt na yung cheese niya. So, maybe 1 minute more para ready na siya. So, guys, ito na yung ating burger. So, isukin natin sa gitna ng ang laki. Sabit lang ha. Yan guys. So, second attempt. Yan malaki pa rin. So, kinatang-tama na yan. Para hindi lang magkalat. So, natin at ilagay na natin sa serving plates. So guys, ito na yung ating simple burger para sa mga alaga. Ayan guys, kung bago ka lamang sa aking channel, subscribe and press the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. So thank you so much guys. Thank you for watching. Have a nice day. Bye!